Hello mga besh! Good day! It's me again, your Beshi Jaramar, sa mga langga ko, sa mga amega ko, and of course sa mga kabeshis ko. Hello! And congratulations to Hello mga Beshis channel! And of course mga besh, for today's video, I will be doing a thank you vlog. Thank you vlog kasi congratulations to Hello mga Besties channel. Si Hello mga Besties channel is legit na siya and official monetize na ng YouTube. Congratulations to Hello mga Besties channel. Pero mga besh, hindi ko nito maaabot yung achievement na ito kung hindi rin dahil sa mga support nyo, sa love nyo sa Hello mga beshies, and from the bottom of my heart sa mga kabeshis ko dyan, sa lahat na nagsusupport sa akin, and even sa mga bashers ko, thank you so much for all your love, for all your support kay Hello mga beshies, kasi dahil sa support nyo, naabot ko yung 1,000 subscriber and of course the 4,000 watch hours. And yan yung requirements para maging isa kang certified and legit na YouTuber. So, from the bottom of my heart, paulit-ulit tayo mga besh. Thank you so much sa inyong mga overflowing na mga comments, congratulations message, and everything. Thank you so much mga besh sa mga lahat. Sa lahat dahil hindi ko ma-explain. Hindi ko siya ma-explain. Parang hindi pa rin, parang nagsisink in pa rin. Hindi ko na-imagine na official na. So, paano nga ba nagsimula si Hello mga Beshies? Si Hello mga Beshies ay nag-start, or paano kaya nakuha, paano ko nakuha yung word na Hello mga Beshies? So, kasi sa work ko, I'm medical representative, and saludo ako sa lahat ng mga medical representative na patuloy pa rin lumalaban at basta, kaya natin to. So, sa work ko is yung tawag sa akin is Beshi. And dati kasi, mahilig akong mag-food blogging, mahilig akong mag-post sa isang Ilonggo group community about foods, and doon ko nilalagay yung mga recommendations ko. Kaso lang, sa kasamaang palad ay na-kick out po tayo doon. Di ko alam kung ano yung rason kung bakit kinick out nila ako sa kanilang group community. Pero okay lang naman sa akin kasi I'm still supporting the local establishments here in Iloilo City. So, nung na-kick ako nila, gumawa ako ng Facebook page ko at doon pumasok si Hello mga Beshies. So, doon nag-start si Hello mga Beshies. Doon nag-start, nag-post ako, doon ako nagpo-post ng mga recommendations ko and everything dito sa mga food establishments dito sa Iloilo City. And then it comes yung mga kabeshis ko na nag-vlogging. So, nag-start ako collab kay Yan's Tapable Shoutout. So, dun nag-start yung vlogging career ko kay Yan's Tapable Shoutout. Nagko-collab ako sa kanya, kay Scott Ivan, kay Lenmar, kay Sana All. So, shoutout sa inyo kasi big part din kayo sa vlogging journey ko. And hindi ko ma-explain kasi feeling ko kasi hindi ko siya ma-reach yung requirements ni YouTube. And of course, syempre hindi naman ako famous. Akala ko hindi ako makapag-influence sa mga tao. So,
continue lang ako ng continue. Kahit maraming challenges, kahit maraming trials, kahit maraming hindi naniniwala sa mga ginagawa ko, patuloy pa rin ako lumalaban at iniisip ko na lang kung maraming hindi naniniwala sa akin, maraming din naman yung sumusuporta sa akin. So, I'm so very thankful, and of course, thank you so much also to Papa God kasi binigyan niya ako ng talent, ng understanding, and para ma-share ko yung mga good vibes and syempre yung joys sa heart ng aking mga viewers, masishare ko, masispread ko, and yung positivities is ma-spread ko. So, maraming salamat sa mga sumusuporta kay Hello mga Beshies. Dahil sa inyo is naabot ko itong narating ko ngayon, and certified and legit na YouTuber na ako. And salamat din sa mga local establishments. Hindi ko na kayo isa-isahin kasi alam nyo yung support ko sa inyo is overflowing din, and yung support nyo kay Hello mga Beshies is overflowing din. So, give and take lang tayo. Thank you so much, love. Thank you so much sa support nyo kay Hello mga Beshies. Sa mga local establishment, support local establishment. Thank you so much. And bago ko makalimutan, I would like to flex lang and thank you so much to K Affairs kasi binigyan niya ako ng cake. Congratulations cake yan. Thank you so much K Affairs, or pwede nyo siyang i-follow or i-subscribe. Follow nyo muna yung Facebook page niya na K Affairs para makapag-order kayo ng mga customized cake. And of course, subscribe nyo ang kanyang YouTube channel, K Alag. So, ganon. So, going back, thank you so much sa lahat na nagko-comment, sa lahat na nagko-congratulatory message, and of course, sa lahat na nag-send ng mga videos kay Hello mga Beshies. I will be showing it in a while. Ito, yung mga friends ko, yung mga hindi ko pa na-meet, and of course, yung mga nagsusupport kay Hello mga Beshies. Sila yung nagbigay ng video message, and hindi ko na patatagalin. Ito yung video message ng mga kabeshis ko. And thank you so much sa mga nagbigay ng comments, of course, sa nagbigay ng message. And ito, panoorin muna natin yung mga nag-send sa akin ng congratulatory message. Let's watch! Hi there, hello mga beshies! Congratulations! Finally, na-monetize ka na, and hopefully, very soon, na makamit mo din yung Google AdSense pin or makasahod na tayo for YouTube. Tapos, na-remember ko, nag-meet tayo sa isang brand or multi-brand dun sa Mary Mart, and yun yung first encounter natin. Tapos, na-invite mo ako for collaboration sa isang coffee shop. So, big thank you talaga. Medyo nahiya pa ako noon. Tapos, eventually, nag-grow na din ako. Hindi ko din makamit yung ginagawa nyo na setup, yung on the spot, tapos yung mga group collaborations. So, ewan ko lang, siguro nahiya pa ako, naka-conscious pa ako. Stay always positive, tapos kahit may nagbabash sa'yo, just take it as a constructive criticism para mas lalo kang ma-improve yung sarili mo. And, yun yung gagamitin mo na tool para ma-motivate yung sarili mo at ma-improve at mapakita sa kanila na mali sila. So, congratulations and keep safe and God bless. Hello mga besh! Good day! It's your Besha Jamar! Sa mga langga ko, sa mga ameg ko. Hello mga besh! So, congratulations Beshi! Dahil monetize na yung YouTube channel mo, you did a great job, and thank you dahil nakilala ka namin, and pagpatuloy mo lang yung inumpisahan. So,
congratulations once again. Continue kung ano yun. Basta ganon. So, sigway na rin ha. Pa-subscribe ng YouTube channel ko guys sa mga followers nyo dyan. Baka naman ma-visit nyo din yung YouTube channel ko. Kung gusto nyo matawa, ma-prank, ma-challenge, or magutom, bisitahin nyo din yung YouTube channel ko. Meet Kai. Bye! So, ayun no, gusto ko lang i-congrats. Congratulations po sa'yo, hello mga bishies, kasi monetize ka na and isa ka ng ganap ngayon na vlogger. And alam ko, sobrang ang dami mong pinagdaanan sa YouTube channel mo. Nagbunga na yung pinaghirapan mo, yung pinagpuyatan mo. So, alam ko po na sobrang hirap po maging isang vlogger. Video editing pa lang, sobrang ang hirap na. Dapat mayroon kang mahabang pasyensya talaga sa editing and syempre sa mga content, yung kung ano yung gusto mong gawing video na mapasaya mo yung mga viewers mo. Sobrang hirap pero tuloy ka pa rin sa ginagawa mo dahil alam kong gusto mo tong ginagawa mo. Nakailang videos ka rin bago po kayo na monetize. And alam ko, sobrang mo na itong pinaghirapan yung YouTube channel mo. And ngayon, ayun na, nagbunga na at congratulations sa'yo at tuloy mo lang yan, tuloy mo lang yung YouTube career mo. At ngayon, monetize ka na, isa ka ng ganap na vlogger. Ayan po, hello mga beshies, congratulations po. At sana hindi ka magbago kung ano man yung mga na-reach mo ngayon, kung ano man yung mga na-achieve mo ngayon sa iyong buhay. Sana hindi ka magbago and stay humble lang. At ang daming gusto ko rin sana makipag-collab sa'yo pero gawa nga nitong COVID, hindi po ako makapunta dyan sa city. Si Hello mga beshies po ay isa po siyang Ilonggo vloggers. Tuloy lang yung pangarap. Alam ko ang dami mo pang dreams sa iyong YouTube channel at more vlogs. Hi, Jermar Benjamin Sazon, aka Hello mga beshies. So, congratulations ka na-monetize ng imong account sa YouTube. So, keep it up. God bless you. Keep safe always. Hello, Beshi! Congratulations! Hi, Beshi! Congratulations! You are na ma-monetize channel na langga. Ayan, langga, congratulations talaga ha. Ayan yung pinaka-ano mo pinakahihintay na. So, congratulations talaga sa'yo. I'm so happy for you, langga. Continue to be as successful na lang din sa inyong YouTube channels. Congratulations! I love you, Beshi! Hello mga beshies. Congratulations pala, isa ka ng ganap na YouTuber. So, congratulations sa'yo and sana maging stay humble pa rin po tayo, and deserve mo yung mga blessings na dumadating sa buhay mo kasi nga napakabait mo at matulungin din sa iba. Alright? So, sana lumago pa lalo yung channel mo and ingat po tayo palagi dyan, ha. Congratulations. Bye. Hello, Beshi! I miss you so much. By the way, congratulations dahil na-monetize na ni YouTube ang iyong channel. At masaya ako dahil na-monetize ka na at continue to inspire other people. Masaya ako dahil na-monetize ka na at sana kami din na-monetize! Pero alam ko na dadating din tayo dyan, kami. Pero ayun, sana huwag kang magbago at kung ano ka man ngayon, sana ganun din pa rin. I miss you, Beshi. Thank you for being a good friend dahil nakilala ka namin. Kapag kailangan namin ng tulong mo, nandyan ka palagi. At saka tandaan mo, nandito lang kami para magsuporta sa mga vlogs mo. So kung ano man yung gusto mo or dreams mo, nandyan lang kami palagi. And sana soon magkakasama-sama tayo ulit na mag-vlog, mag-banding kasi wala na tayong time masyado para magkita dahil busy na rin ako. Sana mag-ingat kayo palagi and congratulations, Beshi. More success. I love you. Mwah.
Hello, Beshi Jeramar. I just wanna say congratulations dahil monetize ka na sa iyong YouTube channel. Yay! So, continue mo lang yung passion mo sa pag-vlog. Sana marami ka pang taong mapasaya at matulungan. And ingat ka palagi. Magkikita pa tayo soon. Collab. Ayan. So, bye, Beshi! Hello! So, hi sa inyo, sa lahat ng mga nanonood kay Beshi. So, congratulations sa ating lahat and of course kay Beshi dahil nakamit niya yung 4K watch hours na gustong-gusto ng mga vlogger din. At syempre, you are a fully pledged vlogger na talaga. Yung matatawag na talaga na legit. So, I'm so happy for you, Beshi. And alam mo naman yan, na super proud na proud kami sa'yo. And syempre, ikaw din nagsasabi lagi sa amin na mag-upload lagi ng mga videos, ng mga content na makaka-inspire sa mga tao. And ayan, Beshi, nakamit mo na yung gusto mo. And super na proud talaga ako sa'yo. And lalo akong napupush pa lalo na mag-upload pa, gumawa pa ng content, 'di ba? Para ma-achieve ko rin 'yan. So, yun lang yung Beshi, yung message ko sa'yo is congratulations. Deserve mo lahat ng blessings na dumadating sa'yo kasi super napakabait mo. And grabe talaga, hindi ko ma-explain. Basta. So, yun lang, Beshi. I'm so happy for you. Bye! So, that's it mga besh. Thank you so much sa mga nag-send ng video message and special thanks and pakisubscribe ng kanilang mga YouTube channel. Special thanks to Drinking Knowles, Franz Dava, Meet Kay Vlog, Kay Alag, and Melvin Garganta. Thank you so much sa inyong mga message. I'm so thankful kasi kahit hindi tayo nagsasama-sama or once or twice or meron yung hindi ko pa nakasama is nag-send ka ng thank you message or nag-send ka ng congratulatory message kay hello mga beshes. I'm so grateful kasi nandyan kayo na nag-support kay hello mga beshes. So from the bottom of my heart, thank you. So that's it mga besh. That ends my video. And of course, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa kay hello mga beshies, please don't forget to click subscribe and click the notification bell below para updated kayo sa mga videos ko. And don't forget to give a thumbs up and please support my journey. Sa mga nanonood ng mga videos ko, please don't skip ads. Don't skip ads kasi yan na yung tulong. Dito na nagsisimula yung journey ni hello mga beshies. So that's it mga besh. Thank you so much. Pero before anything else, i-flex ko din and iti-thank you ko din yung mga group community ko. Yung Ilonggo Vloggers Update, Panay Group of Vloggers, meron ding mga Ilonggo Vloggers and Content Creators, Team Hyperlapse, basta lahat-lahat ng mga Iloilo YouTubers, lahat-lahat ng mga group communities na nagsusupport kay hello mga beshies. Thank you so much. Love. Bye. Thank you so much, Papa God. Thank you so much sa mga kabeshis ko, sa mga kalangga ko, and of course sa mga ka-amegas ko. Thank you so much. Please share good vibes and positivities and joys in our hearts. Thank you so much. Love. Mwah. Congratulations to Hello Mga Beshies channel. Thank you. Bye.